guys, magluto tayo. Morning guys. So guys, magluto tayo ngayon ng BIKO. Ito yung ingredients ko sa BIKO. Ito yung ano dito. Yung bigas na mutsi-kumito. Tapos, ito yung pilit sa atin. Ano ba yung sa garlic? Yung bisin ba? Yan siya. Mutsi. Saka ito yung panutsa to sa atin eh. Sugar. Yun ito yung halo ko. Panutsa. At saka dalawang coconut. Kasi kunti lang naman lulutuin ko guys eh. Dalawang coconut. Yan. Ito yung ingredients natin sa BIKO. Mabilis lang guys. Ang dali lang lutuin. 5 cup nito. Guys, 5 ganito ha. 5 ganito. 1 cup. Basta 5 ganito sa tao. So, ano lang kasi guys, parang sa bahay lang, sa atin lang na luto. Ito, 5 cup lang siya. Ito guys, 5 cups lang. At saka 5 din dito. At saka wag niyo lang pag magluto kayo dito guys. Wag niyo 5 cups yun, di ba? Ano na lang siya, 4 na cup kalahati. Yung tubig niya ha. Kasi masyado siyang basa pag i-ano niyo talaga na siya. Na 5 yung din. 5 cups yung tubig niya ha. Okay guys. Ano na natin bandawan. Saan natin guys? Kalahati lang sa guys, huwag talaga ibuo yung 5 yung tubig niya. 5 cups. 4.5 cups lang yung tubig. Yan, i-cook na natin. Ano siya? Gawin ko tong ano ba yung ano ba yun siya? Yung topping sa ibabaw. Ito guys, sinixin siya hanggang sa topping, pang-topping sa ibabaw. Isang lang, isang lata na Guys, kanina kinuha ko yung ng panalatik na kasi na isang kana coconut. Ito na naman, another na ako ng isang kana na tapos lagyan ko na ito siya ng panutsa. Ito yan, kailan din siya guys, yung maglatik siya. Saka nyo lagyan ng asukal. Yan. Buko-buko na siya. So, nagbuko na siya kasi parang kunti na lang yung tubig niya. Kaya, ito yung panutsa kanina. Ito guys, ilalagay ko siya. Ito yung ilalagay ko siya dyan. Guys, yung ilalagay ko panutsa. Pero, kasi 5 cups lang yung ginamit natin. Kaya, bali kalahati lang ito. Isang kilo, bali 1/2 lang ang gamitin natin na panutsa. Kasi parang marami kasi matamis masyado. Kaya sa 5 cups na guys, lang. Yung kanina 5 cups lang yung ginawa natin na diba BIKO. Kaya ito panutsa niya, half lang.
half, ano lang yung nilagay nyo, half kilo, ano lang siya. Kasi 1 kilo to eh, kaya kalahati lang yung ilagay natin. Para hindi siya ganun tamis. Tapos, halo natin. Para lutong bahay lang din siya. Kasi parang snack lang ito sa bahay eh. Para, ano, yan. Hintayin natin siyang ano siya. Kanin lang ninyo yung, ano niya kaya, yung, ano niya. Dandahan lang yung, ano, huwag masyadong bilisan para hindi siya hintayin nyo siya, yan. Magliktik din siya. Matutunaw yan. Tsaka itansya nyo lang din yun guys kung matamis ba siya or hindi. Kung hindi siya ganun katamis sa inyo, kayo na lang magdagdag ng panutsa. Yan. Yan, ito yung panutsa. Dahan lang yung ano niya, fire niya para hindi siya maano agad. Guys, yung panutsa, ano na siya, dandan siya, hanggang ito, nag-sticky na siya. Yan, okay na. Tapos guys, yung niluto natin, kanina na rice, yung pilit, niluto natin yun, ihalo natin siya dito guys ha. Yan guys, i-ano natin, halo natin yung niluto natin ng 5 cups. Diyan, i-mix natin yan. Mix natin yan guys, dahan-dahan siya. Dahan-dahan lang yung apoy niya guys ha. Para hindi siya ano. Guys. Dali lang. Yun, mix na lang siya guys. Pero yung apoy niya, dahan-dahan lang siya kasi. Yan. Masyado bang marami yung ano. Yan po yung rice. Yan ko na sa lahat. Mix ko na siya. Guys, mix ko siya. Ano yan? Tingnan nyo. Yan, mix ni lahat. Yan hanggang ano yan siya. Bigas kanina nilo. Ano natin, pilit pa lang. So guys, ready to serve na. Natuyo na siya. And guys, lagay natin sa lagayan. Yan. Madali lang siya gawin talaga. Ito yung madali ang luto ng BIKO guys. Dito sa Japan, ito yung madali kasi lahat nasa kan lang. Tsaka ano. Yan. Madali lang. Ready to eat na yan. Nilalagay ko lang siya sa lagayan. Yan. Sa palamigin. Yan ang 5 cups pero sobrang dami na yan, no? Ilang tao na din ang makakain yan. Yan, guys. Ano siya? Ipa-black na siya. Yan, okay na. Ready to serve na.
Dagdagan pa natin siya ng toppings guys. Yung ginawa natin yung una, ilalagay ko siya ng toppings niya. Yung toppings kanina, ilalagay ko siya sa ibabaw para kahit pa paano man may kunting design siya. Yan, yung toppings kanina. Yan, yung ginawa ko una yung toppings na isang can na ano. Yun siya, ilalagay ko siya sa ibabaw. Yan. Yan, ready to eat na yun guys. Ready to eat na yan. Yan lang. Yan lang kadali yung biko ko guys. Yan. Tapos na. Ready to serve na. Ready to eat. Yan. Pause na guys. Yan. Yan guys. Yun ang biko natin.